Walking tip ko. At this time, ang feeding ay sponsor ng TNT Multipliers na walang pinipili, lahat kakain. Mataba, payat, mahirap, mayaman. Kaya palakpak sa mga bata. Tingnan nyo, makakapag-program tayo kahit nasa loob ka na ng classroom dahil ang lakas-lakas na ng speaker natin. Dalawa. Sa ating anong grade ang mabait. Welcome to grade 5 Masigasig. Sino sa inyo gusto magpulis? Taas kamay. Wow, ang dami ng pulis. Sa susunod, sino sa inyo gusto maging teacher? Teacher. Oh, may dalawang teacher. So, idol nila sa teacher. Sino sa inyo gusto maging kriminal? Pero kung sila, criminology daw, ayaw nila ng criminal. Oh. So, mag-aral kayong mabuti, ha? We are glad to see you all. Yan. So, nandito po yung mga kaibigan natin from our course multiplier. Nandyan po ang ating Init Lion, Head Advisor Heno. And sa Malasiki Rescue Volunteer, Head Advisor Joel Castillo. Yan. So, lahat ng school, barangay, iniikot po namin para mapalapit kami sa inyo na mga kabataan. Naman muli ng classmate, dapat nagmamahalan kayo. Okay? Lalo na pag nakubuli kayo, nagkakasakitan na kayo. May physical contact na. Kunwari, binibiro mo lang, pero ibubulog mo lang. Okay, binibiro mo lang, tutok-tulog mo lang, may kinikilikuan, nasasakitan. So, wag na
Elite Lion sa pag-sponsor dito sa Barangay Binalay Elementary School na binigyan natin ng kahit konting tulong na masabi pero malaking bagay na yun. Ito pusong nagpapasalamat sa grupo na Elite Lion at sa MRB, PMP, Police, yung mga kasama natin. God bless and good luck.